What happened? Wala akong kwenta talaga yung buhay ko. Patapon na talaga ako. Palagay ko akong kinalimutan na nila ako eh. Pambasakit lang nun. Hindi ko inakala na si Nanay, si Lola, at si Santino. Makalimutan din ako. Tanggap mo na ba si Tatay? Kasi bata pa lang ako. Pinaramdam naman niya sa akin na wala siyang pagmamahal sa akin. Ganun na rin yung kapatid ko, si David. Pero si Lola, siya na lang inaasahan ko magmamahal sa akin. Pero di pa lang nila pag-aantala kahit sandali. Para tanungin at alamin kung anong kalagayan ko dito. Ang sakit pala, no? Pag alam mo pala nagmamahal sa'yo. Ikaw naman kasi tanggol eh. Tigas din kasi ng ulo mo, kaya pati pamilya mo, oh, lumailaw yung loob sa'yo. Alam ko naman yun eh. Alam ko ako'y may kasalanan. Pero hindi ko naman gusto to eh. Kaya mag-isip na ganyan. Sigurado ako may dahilan yung pamilya mo kung ba't hindi ka dinadalaw dito. O baka ano, baka si Mang Ricor. O baka pinagbawalan silang dalawin ka, kaya si David, di ba? Mga kontrapero sa buhay mo yun eh. Siguro yun. Sana nga pinagbawalan lang silang tatay. Kasi napakahirap sa isang preso na maramdaman mo. Hindi ka man lamang naalala ng mga mahal mo sa buhay. Tanggol, huwag mo namang isipin na katapusan ng buhay mo. Kahit ganito tayo, may pag-asa pa naman tayo eh. Paano kung sumunod kaya ako kay Ma'am Charolo? Sumunod kaya ako sa MMK? Sabihin ko na sana dalawin ako dito ng pamilya ko. Ng lola ko. Di ba kamukha ni Lola tindi? Baka mapakiusapan niya. Nadalawin ako dito ng lola ko. Ng nanay ko, tsaka ni Santino. Ano, Ted? Sulat tayo kay Ma'am Charo. Sulat tayo sa MMK, Ted. Dali. Kayo siguro. Pero ako wala na. Ngayon napatay na si Bukag. Pakiramdam ko para na rin ako namatay. Kaya, Teng, gagawin ko ang lahat para makalaya ako dito. At hahanapin ko ang asawa ni Bukag.